kulang din talaga sa budget niya talaga po doon. Ikaw na naman pasimulo ng gulo dito. Di ba sinabi ko sa'yo huwag ka manggugulo dito? Lumalaban ang presyo ng time na yun. Every week halos may riot. So kami yung nasabak talaga sa kaguluhan. Kasi ang ugali ng mga presyo noon, mga PDL, ay tinitisting yung kakayanan mo na hanggang saan yung tapang mo. Ganun ang ginagawa sa amin. Pangilang beses mo na! Tinuring na magkalaban ang mga PDL o Person Deprived of Liberty at mga jail officers noon. Para makasurvive, unti-unting kinain si David ng pangit na sistema noon sa kulungan. Kapag may mga sumasagot ng hindi maganda sa akin, binibigyan kagad namin ng ng sakal. Ito yung isang punishment na pinapadil yung preso ng time na yun. Palagay ko nung panahon na yan, ang tingin ko sarili, powerful ako pagdating sa jail. Binago si David ng maling sistema sa loob ng kulungan. Nakalimutan niyang nagsimula ang pangarap niya na maging isang law enforcer dahil sa kaapihan na naranasan niya noon. Lang mo, Baltasar! Tinatanong mo yung sarili, bakit mo nagagawa yun? Pero siguro may halong sama din ng kalooban. Parang hirap kayong kumilos dahil parang sa isang araw hindi kumpleto ang araw mo dahil nakagawa ka ng masama sa kapwa mo. Ramdam ko yon dahil nga pinalaki din kami ng mga magulang namin sa mabuting paraan, tapos nakain kami ng sistema. O ngayon, pag inulit pa nila yun, bigyan mo. Kahit tamaan sa ulo, walang problema. Akong bahala sa'yo. Naiintindihan mo? Sige na, punta ka na ron. Sige po, sir. Hindi ka natuto eh. Pero isang tao ang magbabago sa baluktot na pananaw ni David, si Raymond Narag, isang inmate. Sir. Anong problema, Raymond? Sir, ayaw po makipag-cooperate po ng mga tao na natatakot po magpagamot. Hindi sila bahala. Sila naman magkakasakit eh. Sir, yun naman po pwede yun, sir. Magkakaawaan po kami dito. Anong gusto mong gawin ko? Yung trabaho niyo po. Si Raymond Narag dumating ng 1995, parang Mayo ata yan. So na-involve siya sa plot war sa UP. Mga totoy pa sila eh. Parang ako din noon, bata pa rin naman ako noon. Halos magkakaedad kami. Ako naman parang ako naawa na sabi ko, ang ganda-ganda ng kanilang school at yung kanilang mga magulang is mga prominenteng tao. Tapos dito sila mamalagi sa Quezon City Jail. Sige na. Ako na bahala. Oh, pagkamutan kayo. Di na, sir. Gagaling din. Eh, magkakahawaan kayo pag di niyo pinagamot yan. Okay, sige. Ganito. Pag nagpagamot kayo, sagot ko na yung masarap na ulam niyo. Sabi mo yan, sir, ah. Aasahan namin yan. Sige na. Pagkatapos yan, pupunta na kayo doon, ha? Ang sabi ko sa kanya, sir, isipin mo lang may mga taong katulad ko, Raymond Narag, na walang kasalanan, na nandito. Okay? Ano ang dapat na pagtingin nyo sa mga taong tulad namin? Kasi kung kayo ay magiging modelo sa amin, maraming susunod sa inyo. Isang friendship ang nabuo sa isang jail officer at isang preso. Pagkakaibigan na ang pundasyon ay pangunawa at respeto sa isa't isa. Nagbago ang tingin ko sa pangungulungan dahil nga ang dami ko palang dapat baguhin na ayon sa batas, na ayon sa bilang isang tao. So, na-realize ko na yung mga maling ginagawa ko doon ay bidig palang paltan ng mabuting gawa sa kapwa. Pinaalala ni Raymond kay David ang tunay niyang pagkatao. Yung David na may mabuting kalooban. Dahil doon, sinimulan ni David ang pagbabago ng mga maling sistema sa loob ng kulungan. Sa kanya ko natutunan makapagpakumbaba kahit na maraming critics. Sa kanya ko rin natutunan kung paano rin tumulong talaga ng maayos sa kapwa. Higit sa lahat sa yung mga nangangailangan. Sa ngayon, 28 years nang nasa serbisyo si David at ipinagpapatuloy pa rin ang programang nasimulan nila ni Raymond sa loob ng City Jail. Bukod doon,
Napatawad na rin niya ang mga kamag-anak nilang minsang nanggipit sa kanila. Doc Raymond Narag, paano kita mapapasalamatan? Isa ka sa nagpabago ng aking buhay. Natutong mapagpakumbaba at tumulong sa kapwa, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan. Kaya sa pagkakataong ito, ay binibigay ko sa iyo ang matagal ko nang ginawa at tinanago na Happy Emoji Family, na nagsisimbolo na iisang pamilya tayo na di maghihiwalay, matibay at di kuupas. Pinasasalamatan kita ng lubos, Doc Raymond Narag. Magpapasalamat ako sa iyo dahil nung panahon na nasa Quezon City Jail ako, yung pinakamadilim na bahagi, madilim na yugto ng aking buhay, nandyan ka. Okay? And despite I was a lowly detention inmate during the time, you still treated me as a human being. So mabuhay kayo, Sir Dave. At palagay ko, marami pa kayong matutulungang ibang detenido.